Mag-i-issue na ang Philippine Statistics Authority ng digital version ng national ID na tatawaging ePhilID. Kumpara sa pisikal na ID cards, ang ePhilID ay maaaring i-print sa isang piraso ng papel mula sa mga opisyal na registration center ng PhilSys. Ayon sa PSA, tulad ng mga national ID cards, mayroon din itong parehas na impormasyon ng holder nito, litrato at security features, partikular na ang QR code upang hindi basta mapepeke. Inilunsad ng PSA ang ePhilID upang punan ang kakulangan sa national ID cards na nagkakaroon ng pagbagal ngayon sa produksyon. When we started, we had a slow start, and that really built up the backlog. So we're still processing the backlog right now. We expect that in maybe an additional 4 months' time, we will have removed that backlog. Mula sa higit 74 million na mga Pilipino na nakatapos ng registration ng national ID, higit 22 million pa lang sa mga ito ang nabigyan na ng ID card, habang ang iba ay nakatakda pa lang ipadala ang kanilang national ID. Ang ePhilID ay naglalayong punan ang kakulangan sa target na 50 million credentials ng national ID na maibibigay sa mga Pilipino bago ang katapusan ng kasalukuyang taon. Ayon sa PSA, mandato ng pamahalaan na agad nang magamit ng mga Pilipino ang national ID upang makakuha ng mga benepisyo mula sa pamahalaan at magamit din sa iba pang opisyal na transaksyon. Dito sa ePhilID, una, maraming printers kasi ang printing nito ay sa mga registration centers. Our target for the physical card, as committed to the President, is that we will produce 30 million physical cards and 20 million ePhilID cards by December 31, 2022. Habang hindi pa naipadadala ang national ID card, maaaring i-check ng mga nakatapos ng rehistro sa Philippine Identification System ang link mula sa PSA upang makita kung mayroon na silang PhilSys number. Kapag lumabas sa link na mayroon ng PhilSys number, maaari nang magpunta sa mga registration center ng PhilSys upang ipaprint ang opisyal na kopya ng ePhilID. Kinakailangan lamang maipakita ang transaction number na naibigay mula sa Step 2 registration para sa verification. Samantala, tiniyak naman ng PSA na makatatanggap pa rin ng pisikal na national ID card ang mga mai-isyuhan ng ePhilID. Sinisikap na rin ng ahensya na kausapin ang mga ahensya ng gobyerno at pribadong sektor ukol sa pagtanggap ng ePhilID sa kanilang mga opisina. JP Nuñez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.